Pansitan ko ka. So, ingat-ingat lang. Gusto mo pansit. So, una po. Recipe ng pansit. Nilagay na po ang sibuyas at bawang at hinahalo-halo na po. Yummy! Wala ka mo kasi harina. Wala. Ayan, nilagyan na po ng tatlong nor at carrot with paminta. Toyo. Ayan, nalagyan na rin ng toyo. Ang palasa. Oh, mainit. May mag-iit. Nalagay na po yung sili. Naglawalan ko lang ito. Ayan, napakaganda ng ating cooker. Ang repolyo. Uy, bawal mag-name drop. Ang galing mo. Yan. Ayan. May tama din pong baliktad. O, init kasi nung hawakan niyo. Ayan. At yung pinaglagaan ko ng pork, sweet pork. Ayan. Oh! Pakulo, pansit. Oo, pagkakulo, yung pancit, bihon.